Saan tayo? Sa malico. Liko ng liko. Tingnan ko nakita. Anong muntik? Nahilo ka na? Muntik ka na magsuka? Ilang beses? Sanji Mati yun. Machi, hindi ka, kain ka. Naririnig niya eh. Sabi ko, ito pagkain mo. Oo na yun. Sinusundan ka. Hindi na. Di pala. Ano na si Mangili. Ito mo yung, ano? Kasi naano nila yung ilaw mo dito. Hindi na kami nakapag-video kanina kasi hinahambol namin yung ulan. Alas 5 na rin kami bukas na lang. Kain na muna kami. Yan. Banganan. Morning. Si Mochi andun na sa labas na una na nanghuhuli ng manok. Itlog po parang itlog. Nakuha ng itlog. Ipiprito ko mamaya. Dapat madami siyang makuha. No? Basta yung tulog mo. Ang sakit ng likod ko. Kasi malambot pala yung higaan ko. Nagtiis ako ay. Ngayon, okay na. Okay na. Lamig! Saan ka? Sa Baguio. Malico. Uchi! Tinatalang ka ni Mochi.
bibig ko, no? Patang time. Ang luwang naman ng ano mo, tent nyo. 2 adults and 1 dog. With space for gamit. Yes. Para maayos. Nag-aayos para maayos. Siya ang nakatoka sa pag-ayos. Sa luto. Ayos lahat. Ayos lahat. Pag-set up ng tent. Pag-set up ng lulutuan. Sigaan. Sa luto. Okay. Na-stress siya kay Mochi. Dalawa sila nang hihilo. Ito yung mochi namin. Oh. Mochi. Mochi, Mochi. Tingin. Hi. Mag-hi ka. Hi. Okay. Bye. Ayaw ko. Ayaw ko dito. May asong nakasibangot. Kasi nakatali na. Mochi. Yung mga best friend mo, ayun oh. Tinatawalan mo. Oh, yun. Yung dalawang manok. Hi, chicken!